Alhamdulillah Rabbil Alamin Alladhi rahmanud dunya wa rahimul akhirah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi tayyibin wa ashabihi al-akhyar ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bayi, mga dato, mga urip panwala adumadara as-sonor sarta at tumatanda matano sa pamamakinagan sang kaiya mapya kapipita. Siko kaya bati ako ko salamat panganiyak ko Allah amapuro agumala ubaad namin kong kulang purakatano at tong para katiuba na angkatan nakatano ko Allah na isang biyano na sa kalilintan limong nakaparakat amap mamanaw salam Allahumma amin. Siko dawan si penakapuni sangka iya mapipikirakan na pag-inang kaakan ko ginawa ko na pag-inang kaakan rakano na tigang na pituang kuskano sangka iya pakang babarakan watan minggulalan sa iyang watwa babayan si Haja Siti Nur Hamida Kabugatan. Siapa dia seurasan Nabi terubian ubah-ubah makapaguras si Syariah Islamic Seminar Tanasi sabab ko nagidawang sa kanya ng tangara babay na apiapan at naurasal ni Mantawa may nagiwa inalawilakan ni Ustaz Muhammad makapasalaw sini na dia muli gagal na sumahukman sa Lanao del Sur si Sariana yang municipal dia Binidian na tiga orang sa Lanao bahkan makul sa mga lulutan sa Binidian na kasurbayangan na buo kilaro makatali mo nakatihi kami akan beberapa makan Toto sini po dun. Agyang kali kapag pamamakin nagawagama na isa amang panggumaan si nakapamamakin. So yung kasi naukaparo o parate ang kasahor nilang buong kwalla na apeso paginawang ka na may kasi. Kaya mga ulama iniyo, palagkiuman o kakawitan ron. Inutobs, nakagiyasuman suwala nagyo isog ganyan. Pero Allah, wa idha quri al-Quran, fastami'u lahu, wa ansitu la'allakum turhamun. Katiruan ng Allah aw pamakagmaan na inay sa kasabuton nagpitiro Allah aw kono pambatias sa Quran na kono pangbubudas sa Quran na ayat order pastami'u lahu nagpamamakinagad niyo wa ansito nagbubog na kakano la'allakum turhamun kaang ano kalin Pilayaw niyo wag inawan niya bino yan po na niyan kadugwa lalaw taong di seminar may hati mangusiat siya na umanisa na limang di mangusiatan ordinanan Allah kapamamakin karang na pitero ang
Kami ako gagawin at napiyang siya tangko. Na tidak akan nabi ako di manusia na samang gusto di imbibitiray na mag-inumatan o gani sumay. Na gusto na bandami kerata ginawira na kaya rarangitan ako. Kaya naubad na istorya niya sa nasibay ka naman. Pagkas nakeran siya. Dapat ordiranan na buong kuwala. May kaisa na miyan na riguluang na Muhammad, Ustad Muhammad General Montaka, Department of Education, si Salano del Sur 2. Na isa ko lecturer. Nakamiyo ko'y pagiging sa flag ceremony na order ang panilang tindag sa mga tao na yun, ang tindag na si Alim Magdan ni Malawang. Nasumya kay Lero na miniimbida ko niya sa pamilya mag-grab. Binadating siya lang ngayon, wag Peter wala, tinag ako ang ipagidida nga pala. Na may kakuraan, nadakaparong ako. Kailangan manaryanan na pinang kaamay kaya mikan sa protokol na swalla na nagiluwan yung mabupulabasan ng tangilan. Dapat bilay ako niyo, malutanong ba kasakit ang yun na kasakitan na may hindi gagdamari. Nari, mapanggumaan si nakapangmakina. Naumana na kaunggari, ako riyan o kang bula-bula tano si na adna siya kung taon. Parayaw ito. Adi dia mo tahu mialik tanong may misi atau nanti yang orang tahu mialik siya. Ada orang tahu main kar atau beli ngawut mana tu. Kabeli-beli tu lah karena yang sabun nabasta membuat agama pun gede bukan ada hidup aku belum. Ini udah bagaimana kata-kata orang aneh aku. Wala tidak salah agama yang belum beli kan ada hidup mata di mata. Ay baka isa, marga imo tumangaday baka bukal suagama. Namada ka na sambagyan. Isa sambagyan na inong kabubukla kapag subalas yan na otang. Miyanag ka, tao pa makaya wala sa inangkas. Siya pa kung dulu yan? Siya jabrata. Alin, una iyaw. Hari benar, naik keras. Oke, na di mainang kalian kaya kag pamamating dakwang sa kaya pikiratan moron sa Alonso Islamic Seminar Paganagan. Nang manariyo katawiya iyo mga pauso kekuatan siya balas. Na apa yang itu sakit? Na mata-mama gura-gura. Ya lagi, na api ang patong na ipagkaroon mo doon talang susi. Pamakakatawitan at tarima at ano, sugagwatan mo siya balas. Namugitan rin man sa wano tanong pakarelo ng kaadong magtago sa ginawang ka, akan nagsuba ako miya lapis. Ngayon na to, nakatiya mga ulamay ni na sulinso na bibiteroon. Asiko maanan niyan nagdakon nagtimutimo asagurumpong. Ayaw mo pagtimutimoy ang nagparakwalwa. Ida na belbog kami mano. Awa niya mayagtigo nabi kamakapasal sila. Nagtawagan sila ng pagpananawag. At diroon niya. Mo kadbudilang sa iliatikom hasanat. Wakufirat lakum jami'a. Terong kono di mananawag ang bebaling kanunan kasabenar asyang di ano Allah sa mga rarapayong sa mga Biblia. Naguri nila ang kanunan namon. Pwede ka nga nabalas yan. Lakay di nga juri ano? Pamakasa sa butang oto, alay, mato na yung ano,
na iman to na sumiyong kasi na siyang pian wala sa mapia magados alim to na apan narinila ang kawala nagtitigil di jero no tatari mga napi ang kesakitan napi ang patongan narumutan ang subasi lain to na agir pagkakataon na ito nabarlang manang kalilibot na gatok na onay kapamamakin orianya ng balik tanong na siya butir orianya naganap ng kaon na ikatalo asiko kaya pamamakin na duka na atmas siya butir kaon na ayat anak kailog tiyan ng gulalan na nakas siya butir kaon nakagiti ka seminar Nagkari, kaya may kabahan mamupumba, namanya seminar na. Kailangan na may dahil kay nawatan ng sumangagal na mga tanong, kasumil tanong si, nang baling tanong na ayaw sa unong mga bubalik na miya kaataasar, kami ning gulalantan, kamay kabulong pagkawara sa mudul, nabatalo din diyo kami. Maraya dulu pakasakit na man dia na ikataw madawog ni Ustad Muhammad Chaulas o how many minutes uli na how many hours nanay no kasaan din begini sa daw paro kamaktakwa kurong budeng ka kamaratas sukilun tua bedeng ka kalat tembang katang tuat kelanggay uri kono Allah sabutan kaon ng gulalan na kapag-yuto'y kasiminar. Miya kadak kalapas si seminar. Pag-yubo na hulugan no. Apa yang din yang pagkanag sa seminar nagsungon na lipsyung bayan. Dia uliu silin pagkakala bagi nami experience na yan. Napanutulang koskano sa waki aktual lang yan bulaw lang. Miya kay sanaan na yung lapi seminarang ko, nakagya ko, dia ulit makusiyat na hindi bagay na issue. Miya kadag-lag yan ng pasiseminar, apyan din yung pagkalog sa seminar, nagsumun o gay, nalipsyung bayan. Kay mga pasada ko guru kan na udah sa ko kag yung madamo yung ras tiyan na muna ko kadung penayat kerusan ko na sumyo nga wo tarakan na dia di prepara duga melarga na adna mag-ina apat sang goto seminar na dilang kato begitu sa tarakan na sisilan detik ko katabiyan siya na tumiraw si uminianan na uli niya nagkasya yung pasisiminar alin simboya yan na dito si mami dali niya ikarong kaiwatayanan na uli pasisiminar alin simboya ay kagyo umati din bitero nagbuwag po kadingi liyo raga asakang bisi matiteng bediran nakakaroon na dakan no yung kurokya kami ang buting nari, ada siya buta kaon ng gulalan na nakan na magaytanos sa ibarat. Magaytanos sa ibarat to. Kakagigira na pinisin sa nakan mga guru akan na aya kapag sa butawan na magaytanos sa ibarat. Apias wala na migay sa ibarat. Ada siya buta kaon na may gulalan na. Kami ibarat niya. Kaya kan bilang kuha na ibarat ang guru niya si Ustad Muhammad. Miya musyat si Ustad, miya aluin niya. Apitero pono nabi, iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulul hasana kama ta'kulun nar khatar. Di makna hadis. Ibarat kayo. Ugay na ini bugay ang mga guru ang naibarat kakagiya pangakabulong nagpagay efektiba yan. Kasabido niya sakita na pagawin ko kano figure ko na
na sumapa kasi napagkanian sa mga pipiya aman sa lagi nilino kapagkanaw apoy kumakalagay tago ilibugay tago na kayo barata ato na yung anan niyan nauwa ka makasiig ari makasiig hindi ako nyo ba nasa niya si kadumanin na si may kanon naganakin na kami dito ka pa mamakin ari marayo ito ibarat tayo miyanan ko pati miyanan ko na pagkanyan sa adi ka na pagkanyan sa puwasan ka na pagkanyan sa sambayan ka na baka na yati ka naman mo betira ba miyanan na ibarat yan na manutang rin pangaramuman sa kapiter wala na upang makasakit na sobrang ini sa cancer kau matatag ini mo umpungan na sakit tayo umpungan ng kaya ka pa kasi na umatatag ini mo kang bata-bata na bangkit tayo kang bata-bata na umatatag mo kang padigan na ang teoreo kang padigan Peter o Nabi ang pananggila inyo so kapakasikap kunyan sumangamal amak ya sa nagigilid ko kapkanaw ako'y kumakalitan na pendawa ka man ale dia kan kegenukan kami adi kakoron ya di kakoron kagiyo pilis na sa mga pagarian na yan lang nagalubok na adiksyon yan ito no miya may nakaiwanan na lang nagalubok na adiksyon yan Tuloy ba natin yan? Ano ba ka man sa basketballista kay kami adikon na piada rin nag-share kami adikon nariyo na Napanaw ba ka man sa pangangadi tabi sa pagarian niya kapi yang kita dapat na di tadi mangadi kore kaya napanaw ba ka man sa singir kapi yang isang tama nga kapi naliluli mamagibida kami adikon lalagi dalam kanan nakapakasi gida niya adik kau nagiga kebidulan Hey, mga pagarian, Peter wag na ibaratan na ito na iba na Peter wag na pagkarabungan panoronayan ka, sakitan na no kapagumpungan, nasakitan na no kagbata-bata, nasakitan na no kapagingilagyan kaya kapakasig. Niya nagagari, uba kami makasig na ganaking ka. Kapag ganyan suwaman ka, na uba ka makasig na ganaking ka. Karena ba kamu nabisukay? Nari benar. Bakau naibisukay? Iba miya pumusulan-ulan na miya kalisip ka sa city. Ako sa municipal mayor. Makasi, katano sa painga, kananga. Nangapea sa kusing. Nari benar ya? Allah, nari. Pakara debito ka ng ano, ilaman mabay kulay, kapag ibali ka po nagdinaking kanan, kakagigilaman mo misura, kasi sigang ka mo sa lakaw di sa lakaw, nalagi ka tiro mo maawid sa biyo. Kau gitu-gitu siringan na kanan, niya promo ka na, niya katula ka na, Bisika ka na, iba't ito di nga nagdun na kayo di ka nagpapay. Biya kasakit ito. Di ka alay, matang masakit ang napitero ka, wali benar. So siringan na lang, may matira, may promote, may usur, na bisika. Nasa kano, di ko ito benar ya, kasi siga mo na, nabagapsikat, kapsakit na. Di ka marjan, inumatjan, wa'y sakit ako. Naggegetar mo nagkagwaro. Koriko, kami ang sa korona nimigyan daw mga saan. Miyay ka korona, nakumiya duduran mo ka. Mata nung nagagandang yung dimbat to. Tigaling pangaraya ka ako na, ino akong pagderwa, ipatay nga kapsya kita ka ka, daman na yaw to, di ka pa nga nasawi da akal sa ginawang ka, naawi da akal kakikarumang ka, naawi da akal ka kumamamata ka na, susumpat akong pansusiringan na karo, nagususiringan na karo, nagususiringan na karo,
siringan naka, wallahi di ka nang genakiw, di ka beto yang memori. Kain na to, nayabu-abay labu lang memori ka nagtugib, napiya ka hindi ka sa 30 tugib, di mitaya ka. Allah, nari, yuri penuh Allah, toto sinyo, ilang kaman, di kasisiga sesalakaw di salakaw, kawang kadikatawi, na yung kaman nagpagkakuha, so kamapian ka kay sebab po Allah, o salakaw na. Inangka kaman nariyanan, inumagip kekuaso, kamapian ka kay sebab po Allah, o salakaw na. Di kamar dyan, lagi dunia ka na ng katarima na magitanong man sa ibarato. Kung basapok na biyaga ko, papuntang Iligan. Na inumarong niya ako sa Iligan, nakagaya sa mga drivers. Correct? O pa mga drivers, pumarang ano? Maka mo mamayo, bumarintan siya sa Iligan. Nakakaw makaroon na, buhay na pitong gino, kung pangabali sa kong napiyaga po kami, ako makaroon na, hindi kami mula sa nakuda. Ay, mataya ba, kaya na inuwag sa rin ko, waso mamapiyaga, kahit subok, wala kung saan nakawar ka. Umasmitano, babay kulay, pagaling kulay, pinaging ka, kasisigang ka ko sa lakaw ni sa lakaw, kapirisir sa nakanamiya ko ang mapia, nagtutunan na lumas ang nanapula. Nabututan ka, nabututan yung panasubutot ka, nadingka din naman wasok ka na misusurat sa law. Mako. Mele nga kaya pasangin ka, abiyututan ka, nabibutan ka, abiyututan. Mata mo daw mga masok ka na misusurat mo. Allah, nari, rasa pa gano'n ko ron. Sa nakapakasigo. Hindi na misura kasi sigaw tao ko paniyan. Sa muta kakakadabig na rin niya, nakagayang misur, niya katamo, pwede beriyo. Natonono na, namatang wala ka, kaya pasangiron na ipasubiyang pang wala. Alay, matuna ibarat yan na naliganin tiro na misura kasi sigaw niyang musilingan yan. Lulutian sa lakaw na ipasubiyang wala. Diri di dua. Are buruan na Muhammad di mamang ni Allah. Ya Allah, pengeningkor ka ako ang kaum si prinsipal. Nasambi na kong kau. Mata ko kaya pasang. Nakaisip man o ito lagi para marayago. Kami pa namiyaning tanong sa walay na alay. Di bis ka ba kaya panglinakan sa posisyon na mapromote ako? Hindi ko di ka pa. Kaya ka pa kaukitan ko na waya panarapan na prinsipal. Na pangliyan ang wala ya Allah. Na pangling ko na amang prinsipal ako. Kasulunsualay matauron. Na di ko supa ka niya. Kawaan ka ron. Nakanagod na ka pa mga ni kakakatepo. Ari mga tips. Nari, ibaratan ano, kate oras sana yan, lalayo na tulungan ko kami, ang iwa malaway oras. Uwin na nakabundang buruan magagatan ng mga anaw na magagatan si. Kaya may nari kita kang boyo, din nagkabuang arwar sa kamuha. Kaya pamiyagama, nah! Hey! Mga bayi, mga dato, si paman ko kapagpadigan, kung nilun hindi ikaw panagumbalaya, na upamakaayap pagilaya, na isa kapag kamang o kapagpadigan, na kang giginawa. Kaya nagyo, kang giginawa. Na, kag-iisang to ang kapag kamuayan no, mapia grupo, mapia pamilya, mapia kapag-ingon na kang giginaway. Nakatawan niyo mambu, katik man ang mga ulamay ni Suwari Sonabi, na isa piano tulian, na piano siya tanwallah,
Aming bugalan ko Jibril na yagarya piano tulong Nabi na tingin na atani Jibril qal ya Muhammad ismasya fa innaka mayyitun wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu ila akhiril hadits. Para yung mga kapitan rono ilaliman sa Nabi na miyakan lang isa po usar koronator na miya mas master na inotong mga liyo piano siya kapan yan yun piano siya kapan na dapat manuto na kekuatan ito at tuma wariyo piano siya kapan Nabi na sa kapan na iya berang kumasasawlig siya pa'y sorgingan na daw kasawaro. Kau maman tamat pada na sumasaya nakamana ko ni sabutang wagam. Ugay na isi na kau numina lang yun na sukalender wagam. Muharram, Safar, Rabi'in Awal, taman ako kapos yan. Kaya kung nag-ismugir ka, nagtingin alay, gusto na diyang ban mapakatundog-tundog. Hindi po mamagilig sa wasya, kami ang bubulugan. Nare! Alay madaman yun to! Siko pa ganyan, piano siyatan so Nabi na piano tulian, namiya ka umarak na tigil so Jibril, na dinyanrakan di Jeroon. Ya Muhammad, gunain ka din sulang ba umur ka, kamataan apatay ka. Isang tayo ni pangsiat ko Nabi. Tonay kung dugulo na Rasulullah diyan di kapan udulay ni pangsiat ko wala mga papamon Jibril. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu. Tonay man niyan. Na isagari ang karayan yan nalamaning ka din sa gagaw. So pato, tapala na nakasagagaw. Kamataan ang makapambulagan. Yan lang yun. Wasyatu tu wallah Rasulullah ya Muhammad langaning kaden sa gagaw so pato tapalanganan ka sa gagaw kamataan na makapambulagano relaya mo niyo talaboro sa mga ulamaw nagyang ka na hadito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wasyatan ko Nabi na wasyatan kanupan mambulan pagari ko lang babae ko lang. Pulangan ikan jagagaw so sa lakaw di sa lakaw. Gaya no to, na mga pumbulagan no. Naad na ba sa no mga lokstan, wali ka no pan makambulag sa kawiyag-iyag na mga pumbulagan no sa kapat-patay. Yan yun. Namataang ko sa biday paras, amiyakang bula-bulag ka no. Sa kawiyag-iyag namiyakang bula-bulag ka no kung amiyatay suisarakan na lagi do di mapia kaya pakang bulagin ka lagi do di ka punidaw pa'y sa kaya patay niya na. Wow! Tomo pa na. Hey! Mga uripon wala! Isa na! Nagkasabapan to kag kailong to kay isa-isa! Kang giginawa namano ko yung magda ka manutulog tanong man kumpiya nga sa sagadan. Kaya manan yan nakiyang giginawa yung piya nga babantugan ko para tiyaya. Manutulog tanong na? Nakatiya mga ulama ini na suwaris sa mga sahabi. Ridwanullahi alaihim. Na ayakyang giginawa ilang kong inidakatiyan akong pandangan o tutulan. Nagpamiyugalin sa mga muhajir si isa Madina ay pembedu ko mga pupuon sa mga namang muhajir na upakarayagan na bankwit. Kaya nagyong namiyakaw masilan si isa Madina namiyakaw may laro na sa mga ansar amaw unay ko'y gadi nakatawa niyo ay kayang giginawa iran na parakwal nayagarya miyaswa na adna duay karuma at taga Madina na tiyalakyan so karuman yan ay kadua na piyakit pangaruman yan kung pagarin yan ang muhajir matano to malang gugaw pamanin na tayo kugalo yan kay kirstan ro na ginawa tanwa kaya mo
muhajir kalian di makapital kegegangan. Allahu Akbar. Isaunanan natumuganin tanukman ko sa tutulun natoto sinyo kasoka pagpenutula ko tutulun na adnabasaw mga umangan anak tutula benar di lenganan sa indan anak tiga bantaan na di pamanapakadaan na inong ko naging pagpenutula sa tutula kasomaanan yan na tanuro na pagbuan miya kaisa na miya adan sumala akat tidawa o mga muslim abo sa mga kafir. Nakagiyang mga pasada sila ng ganina yan. Ari buruang na Muhammad na tanto ang madaklang kiyawasaan ko mga Muslim. Ayaw pero nakiyawasaan na miyangan. Nalong ko nagtitibabaan ng mga Muslim madi mangwit sa isikum miyangan. Nagyang protokol na di mangwit sa pamakainom ko miya nga angal na miya lagi na pangguro kami ang lain din di matero na uba ako upakainom kami ang lain nasokya nagawa nagyang koto di imam mamagay say nasyong niya pagi ginawa iyo nenenong kaya pakaw man hindi bagay nenon sri nenenong hindi nakapagintos na miya lagi ang usaba na pangguro kaya di matero na uba ako upakainom kami ang lain. Antonay niyo daw na. Yang mo to mama apa ganyan yung manin ini no kapag inuman so kaya na ganyan na tigyan mo di kila di mangwit taga kate isri na witang kasakot pa pagariya na may akal kap. Dia mo niya kayo nasa rama kayo. Para magan kegagaw to. Sigurado ako na di nga kegagaw. Ay kailangan na kana. Lain na itiyang mo kadua niya akal. Nakagiyang mawit niya no neno man kapag inuman na miya naginay ka talaga miya akal. Paguraw kaya dinenli paguraw kaya. Nauba ako mong kay no kami ang lako. Dahil pa na miya tiwi na di nakatiiswi na mitaka sa giyong pagpagariya na miya lang kamas. Ilang lang nila bisa. Na inwitian sa giyong kami ang lewat. Inwitian no? Enong kaya umak na miya tayo. Na kaya suyanin suy kadua miya angal na miya tayo. Na ini kasuya ko pagan niya miya angal na miya tayo. Matano to kumatamita kang ginagari ang ganina hindi na miya kayo mo itaks tanong mo sa orang tanong si ikaw orang tanong na tabi ako na subti ko mga lukas sa akpiyak kamawasa na asara mamarako taro pipi mauna ko mamara adis sa mga padakan akpiyak kami ada din na asara ko kasaw na ubaga sakitan na akpiyak kami kay nasara diya kumatan. Ya kawan-kawan pa mga tax na nakitag nagulupa o bida niya no? Nari mga babae, mga dato ginang giginaway kailangan na inutanoy pagaluyakan tanong kasoy. Sukyang giginaway yung mga sahabi yung mga kagaga. Nauni kagaga na sukyang giginaway yung mga lokstano. Suami sa mga lokstano na gagaliin na kaya mga styliran na benan na losiran sa sigod. Tanay man na nalo sa sigod. Sumagad ka na di kayo nilarakan na Muhammad, out ka kang anong makakan. Ale, maut ka kanong kanong makakan. Iman to na miyada akianan. Kamay lengap ng utat ke urap kewo, panabitepok ka. Daigusan, pero ada usahawan. Nari benar ya? Allah, mata mura biga miya wata-wata no, miya na kaya ada iya no. Nari mele ini benar lalu sa segan. La ilaha illallah. Uni ko sumangalok sa no na, si ko sima-sima ano na, may mga styliran na di isusuma so tutuman na yan. Taga to ni suluk ay tanong ko anay barang tanga miya wata-watan saya oh, nagsumsa pinid. Napira silang si Igawi. May ambuling sila na di sila pagkakan na sa pamamagaya. Napira ito gawin, eh, manasumimurong mo so taga-pinin. Na likewise, buling na iduluga ko na. Mga teater, mga dudu, mga harim. Imanto na ada, ada utuh. Nare, sama nuto mga urip no alam, ya gedem tano, so mga luksano na penangalo sa sila, imanto na detik ya, iler kaulo mo ka lang. Dapat ka? Dinigay na kaulo ka lang. Wala, kalabingan alo. Pero ang alo sa wala.
Assalamualaikum, mandi siya biga. Ya giliga. Bukan ada tapo. Ini auto terakhir ada kami masero. Buat ini auto talong ada kami tinilas. Dia membuat makalah membuat tawa-tawa mian dulu solo at takon lang gama kay ini pamangandong mono to nagito naman wi style ya. Nari maganay mga uri puno Allah. So kang giginawain na dumalitan man kaamay-amay na tigto manok po makinagagyan na litero niya rin na benda ng saragakan. Kang giginawain at peresya sa nagang o kaya bati ako ron nagusto kaya pamamakin ga ko ron natirongol ka ng mga bae mga dato naulitan ng giginawain naya katawi ko ron nalitanong ka kasurga may nagiyo di ka ng pundo ay alay may nauli pa kasurga may katalopulo ako mga naipa na may abang-bang nga manabang nga ng kasabay ama luman nagka profesor bagay juga dosi rumah aso. Mga basa ini mga luksa basta man nagiukira na di dosi rumah aso na pembeli mudin na siya semua nudeng. Nari nilai ini uditan lagi kebakayan ubatan mga surga. Alay mata nga lagi dunia urka kebenaran. Pamana dia mo mga surga ini yang ngalangan ako sa aman. Ando man yang tingin ka mga surga kay parwa. Tiga lain na kuna. Di mana ka pagka surga tanong kita ng pagiginawa. Makasurga na ko surga narutan tanong man igagapusa. Tana. Mga taga niya po na piyagapuna. Kinuha na kalisinan si Sikata. Wala kaya namatang wala at kung na mga toko surga wala kasi na siya namatang may yung surga na. Dali lang kaliyan mga ulama. Na mga kamay rin nga sa pwede ka na hindi kami yun ito manigyan makatulog ito matanguan na tanah atau hindi mo ba kami ito nari mga uri penuh Allah ba't tanong ninginginoy kami yan naging pamatay tanong mo aba nariya kailang mo nakatanong wallahi lali bang gisa-gisa ang tanungan warang gisa-gisa ang tanungan nari wallah pulang-pulang ang tanungan wallah ganda ba niya nakatanong laba sa kataw yan naging mo rin benar kelang benar kata dia kan kata nu bakal teli budak sapuk nabi agak apa kan teli budak kau nai mga uri penuh Allah di tanah pengah surga na pengah lebih tanah dulu mga dalili ano uri penuh Allah tapi yang mga ulama ini o mangkon isni nagu Khamis na ipenaik sa mga amal tano sa lauh mahfud kumbaga na ipendownload narilaan kon wallah sa mga urip pen wallah niabudin yang kon prelaan na sudwa adi pembitiarae nari pelay ileping kay manwa ka sa salatan si ida sana bedem si batingan na maging lepiaran no. Tengah mesikas mo to lagi penai karena dipinaik selama liwa dua. Katerung pun Allah baga keniwang kanan na dua. Baga keniw selama kanan na dua. Diniu pasim pelistaan salau mahfud. Tone mana nih set aside. Mapapayugan tong suaman kanada listannya pakasakit tanopan la yahillu li muslimin ayyahjur akhahu fawqa thalath wa man hajar akhahu fawqa thalath fama tadakhalan na prilewo ni wa pakasakit na no dia perisya sana nila begini pun ada yung gendama tungod na bulsay ito na yung mga bicara nabi nakati ang mga guru ini nadikong kapakai kong muslim iba niyan tolakan sa pagaringin ng muslim sa kalawanan sa talugawe kasadun sa ito lang yan sa pagaringin ng muslim sa kalawanan sa talugawe naukapan tagya kapatay
pinaulun sa neraka. Tanaw gawi. Ada ka mabuwagin na marano mauraw sa neraka na. Kan mabubgato na marano mauraw sa neraka. Kaya buat tingin niya ka neraka nasa minus. Mantan. Kaya minus sa kapakan neraka nakati ang mga ulama ini ka naging gulay dugo kay ni pinulo sa neraka. Na mga talong pa ko nakisa ka dug. Na pendidiyo ta kaulo niya. Gitu minus. Na uba nga pagubsil ba nabalin makabalin tanong na pakalay tanga Swiso. Na untugon. Di kay para to ba kali pangimna mga minusan na nga iso gitu suapoy sa neraka nakati ang mga ulama ini namanya kasang giburagun na piyak kibiyag wala namanya karigariga na ikadun giburagun na piyak kibiyag wala namanya kaputi-puti na ikatlong giburagun na piyak kibiyag wala namanya ngintakintam naginan imabubutan wapay ko neraka dagobin niya may leh kamagan ini si orang nasa mga pupawanakan ikaw storapi ang aliyang wagi mga ulang masupawan. Kami ang kapasadkan, mga China lain, di ako pangimnar. Baro miya kaso. Yang aliyang naman, nga mamupawan. Bago siya mong sa sorga, magatos ka anda na. Na ayang pagalagtalagtan yan, naman din na so pagalagtan o lang italusulupan, naman gamap na sumisi nga, bakaw na miya kaso. Nado mo na pangiraw magatos ka anda na, nasa mano to, alin na dumalik, panik panuro. Pemaling ako muda. Tidak alingin ako kemuda, benih benar. Pila suhuti, lah nak kata nak seberat 30 anda na, 40 anda na. Tadi benih kro, ini bitor. Kabai benih kro, nama manual, kayak nama ditepungi, kama kau makarona, baka bumi di. Nanti umia kasombo, lesu manusia saya ini bitor, nih pendima tahu soal Buddha. Orang kaya, semua nari sebuah gerualan, apa maka bagus ada tanah soal tanah nadita no. Biasa bisa dunia dengan dipamikiran nama kabilim ka. Orang kaya, nabugamus kan roda ibarat. Soalan apa yang kain nama tanah nian man? Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Pikir orang tanah ya wallah. Bani di penggede-gede wanda maneki adna ku unta. Seunta. Nah dia aman membuang tarupa niya. Naboto pianasangan, inuit capa porniture. Isundolnya drum yang bebedeka. Kabokan nang beul ka sang utaka. Ay pawan lah kan. Nah. Piali kita meratan mana ri wala kay pawan lah kan kamay na ba. Alay matonapan. Wa ila samaa'i kaifa rufi'at. Banyu pandi penggede-gede ti wala solang itu anda manikini puro ya buat na postinnya. Perlu banyu kono buat ketok ni ma postinnya nah. Nari benar, nanti diganti pengi benar. Allah, nang gidok masuk tawalim lagi dunia keman mapengi benar soal surga. Nagu sopan neraka mata ngade ku tigas. Lain to. Barkada sa gede gida nami gagasapan na penin. Guys, so to ngaran ni ano. Mi iga ka gagawin na totorong man nami makaw makasama nila. Misiyo tingam sa guys sa nomol. Agin jo paro mi alala mga grocery items. Ang ito natuturo mo. Aray ibang guru, kamu na para may na ka. Lagi na ka, bisit na kinupo ka pa namin yung ano namin yung bubud ka, gawin ka. Kay mga nao ka namin yung bubud trip ka, kadomitaros. Dito sa surga, no na, natin yung utog ka pikir, mantanang ikaw sto, manamiga ko sa puna, piyaga po na naman, may makada ko sa bar, kung na may makada ko sa wutin, dito na, may makada ko sa pali. Nasukman yung anarakan, niga ka kumana, tintang-tang ka na may pikir ka, diga-diga nari mo, gumiyang makalalabos. Nagsitak iman na napas ka, niga ka, nagpamakin ng upubay nga. So, manaraisip pa ka sorga na makotak. Tidak pati. Nari, kati oras ako na yun, guru ako no, magandang nayayatan. Di may karong sa isang oras na inayatan. Nah, hey, mga oripon wala, kang ginawa ya palogawe, ya pikiro na ginaw pa nakakapantag, ikaw nakapatay. Ay, itong tulad ka supagaling ka, nabikasunod ka ko naraka, nakagiging kutuan din bidiro na maranawa imam bubuli mo tigas. Amay ka pinigusitan. Nung maripan ni kasi ibabu ka. Kaya ako niyan penantay ko naraka.
Ala bilola ka. Kung ano ka matigas yan, napi ako tibol yan ang tayo naraka. Biya kaya sana, naninigusita nun. Bidere na magari ang tangaraw. Kaya miya mo siya tauro, abuwas-abuwasan na, miya aluya ka nun na eh. Nabuwa ko na ninakuli, diyak na tayo nababuti kaya kuli rarang na, amay kad na kaya limbalikan, lalo si di mga guguluwa. Takin di ba bisa ka, pag hindi ko si tirarang na to, madakla, kaya na ako sa mga kulay ganyan, ada magaga. Nakaibalas ni rarang na, ito amya nagdamaraw, wabago ni mayor. Tiyan na tulad siya, tinagihan na namagari, namya ka sobra pito na gunda, di sila pindira. Manamata ang aguwag ka na panik eh. Nakairi ako sukaw mga namata nga malokod mabumawang na may pagpagisaw niya. Kaya buhay ni sambagirang na tingin na bapalim. Wat tingin na wayani palit karang na makapantag sang kaya di mi kap sinabutan na bugyan kay ariyak na pagit tokong kuro ka na piya ko niyan miya plantay ko naraka. Tunag ni panawarakan o diskarte. Why na doon ka doon sa inam? Kaya pikirin na lang tayo. Why niirigan na piyanong na piya ko niyan miya kursa doon naraka. Pagawa mo. Why? Pagi ako, wala diukon Muhammad di may mikiran nanto na maswa ka siran makang ginaway. Kaya kaya sa gadog yung kaya hari niya na dinibs ka taon na bago rin ipaling nagbuwang kalipan, nagbuwang silang pakapagarama ka na. Kaya ko ang sa iwan. Kaya kang ginaway sila. Nari, sama na yan. Kaya kapilag sigawi din yung kapmitiray. Na-estimate na na di malibat nagpakasaman nagpakatlod-drag. Matangom niya team. Tiga ni pinungaman to. Naman ako na isa ko filing. Nakatiya beromad na isang kapter na di ganun kumitere. Na may tanong maberman o di ganun mga sinabuta. Nangganap ni mana namrago. Nari! Hey! Mga uri po na Allah! Samanan niya gandang tanwanan. Nagyaga dia di jero. Nakanagay di pangurota sa pa dia. Napagaloy tanong sa betul-betulan na dari dia. Hey! O di tanong giginaway na. Di tanong pakasunod ako surga. Pakaisa. Antonono na kami katantuan yan. Nasunod-sunod imiteron. Tabi ako mga ulama. Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu. Walang tu'minu hatta tahabbu. Tabi sa mga guru alay, di kano din makasulod ako surga at di unadi, taman sa di kano makaparatea, na di kano din makaparatea, taman sa di kanong giginawan. Naboto sa naga, nakadali na besok. Kang giginawan. Ito na ba ni Karayagi? Napiyakataro sa nabi. Kaya naman din na uba, kada penrumataman at iudi man. Ito na kita ka baka pagiginawa itan, natigyan. Awala adullukum ala sayin ida paantumu tahabagtum baka kan matigo nabi pengguna na wasay. Aw pamakaukit din yun na makang giginawa ikan. Aksus salam bainakum na panguraw niyo sus salam kun dulun nabi. Tunay mana ni anari, bahkan dengan wati guna bipuguna na wasogan na baka wati tinya na makang giginawa ikan no na ayat tingin na dalabag apat terong korkano wati tinya na makang giginawa ikan no na panguraw niyo sus salam kun dulun na niyo. Yan gitu salam, ya simpo-simpo na besok 30 minuto salam. Tunay ka kaya dia, apakah yang tanong ka? Mau mga sa padagka, babay ko na ya, pagari ko na, mau mga sa padagka na, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito, simbolo na to. Hindi nga natuguran ka, nakanabagas ko. Nas kamabuha siya lang, mamiyawa ka mamiya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peresin sa lang na lagi na nag-greetings. Kapang nikon na. May umako si Ustad Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kalilintad limu kabarakat na siya. Na lagi din nag-greetings. Banbasa na na, hi, hello, kumusta? Asibag ako niyan mamu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So kalilintad. Kapipia ginawa. Limu kabarakat na siya kamambo. Peter wag lagi na nag-greetings. Kenapa lagi dengan merana sumisibay mo sa greetings yan?
Tone greeting samrano. Niya tidak kan na maton kami kapira ragun kami atong kali na biru buat tinggi. Matang dia tidur sama itu. Kemudian kami tidak kan mga tuna. Kalau mati tidak. Tima mo mga be miyawi to ita tinadu. Miyawi ta kambuan lang do sa miya tagwa miya tidak ta mga tuna. Beli na ng mga greetings mga teng mga PPR. Gumamupangangatagan na. Ada ba kayo? Nari! Hey, mga bayi! Pagiginawa yung tanong ng salam! Tunay mga niya nalim! Nakatawan niyo so salam nakalilintan. So salam na yung maranwala. Nagyuto ko lagi, tunay ni ba? Iba mo raw tanong kung so salam kung dulun-dulun ng tanong. Tunay mga nakalilintan. Ibas kami, makamoyang kong dulu-dulu na salam na luminitadtan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sialam aso pedengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira ko na. Yang gue ini sebagai anak Islam angkana. Tangwa lagi ya soal seminar. Nah, dia lagi. Assalamualaikum. Kena wisala. Rabi. Mata lalu. Ari benar ya? Salam kalilintang salam ingaran Allah. Inuatan nambe. Enggak inoto. Aya mana nya nak ingaran Allah? Aya ngarannya nak kalilintang. Ini mana tanur nami belagui. Tapi belagui aku bebaya gumama. Atigali mana dia dengan sebutan beni benaran siap dan kasomau orang-orang Eropa di sini dikukuru ya. Tona kata lalu Allah salah. Gitu nih bicara orang lebih berat tuh tona kata lalu Allah salah. Agrabi karena udi namanya agak mana karena cira rumah lima magetong tona kata lalu Allah salah. Nah, sama na penggiginawa itan. Nah, kailangan na nami baling tanong na sawa. Na ito na ilong-ilong tanong. Napakakasli tanong ko na sa oro ko mga loksa. Aprile ako niyo, pagawin ko na Aprile ako niyo, kami ko na bidi-bidi tanong sa kakawin. Isa alam ba iman to di tanong di giginawa niya ng mga maranaw na kagawing kawin. Waya, giginan man isa ka ito to kabata-bata ka, no? Na waki umakapagumuya so Islam ari Muhammad guru kan lagi dia tanaron mano si tano tagsa penil na si tanon gawing itanaro sa tiga nga banang na taon nagpakaumaro ada terakhir pero manikir pinagaro sa function hall na si pag pinagaro na bangad na sumbuli sa para to amiya ka kapito ko na mga sadot amiya ka pa sadot na di manisi wow na nubod na siya. Ya, makukuha no mapit. Sana ginanira na pamanasik na to kuha nga para di tanong di makagigino ka. Kapag ay manap ko sa paano to sa kapkalo agi, ngayon to na ina. Oh. So gusto nang terakian. Edo pa biyo, apo makiyaw ta. Makaw mataro na miyaw ta po na piaga putu ini ga nabo siya putu 2,000. Na makaw mata na dumiyar pa ta na di dali ketedem. Ando pa kaya watara. Isaw na lambo. Ikadua lamba nakapapatay. May lagi yung papapatay. Nakakapatibig ka doon na sa ni pangunutin yung lagi nga kapapatay na ba ni pangunutan. Siguro ka nun. Imiyatay sumiyatay na ba tanong di titindama. Na doon na bitiroon sa umatay sumiyatay na di kailangan ng tiba. Wala ka sipa oran ha. Naswaki so mauuna ya piyatayan siran na miyakaw makaw na tominibo ka na wera ta ginawera na magatos na mimber 50. Ini kanina tibidin misan na miyaka piya ginaw na do mata nga di kami nibus keraw. Nagaganda mga mana di nga sila di bawah doon na tumibo kira. Kapito gawin naman isa na lagi do lagi wata mata niya. But sa kapuruan lang, pereser sana ka na din ni kada ay nga dito nung giginaw ay nakapapatay. Namiya ka pa, namiya ka gawatan na tanong.
Korea ya, ay mato na piyaka mo sa ini. At na mga tawa di ikumping. Ugin na pagpamamasa oron na buruak na Muhammad. Kagian na gida di ikumping so lagi day na gida na susila nung buwa. Babaguay na ad na isa alim. Alim ay yung berbetero. No, tiro ako nakatawa ni Muhammad. Di nung kapagay, ubang matay sumetay na bumsum. Nabong pa ka na. Di kaharap. Nakatawa ni Lola, hindi dari day penuturan. Huwag yung otak area na alim mo. Si alim man sawi mi balawag dari day na area na. Magari kami, madonsong kami sa inama. Area ben sa ni kakak. Na penutur niyan, kagiti na mau sa mga kapapatay. Nami ang mamsawa ay buminito kami ako mga tali. Ini pamamsan niya no to, niya ako mati to na ini bawal lain nakatiam niya ako masya gini. Na kay mga pasadawa tingin mangusiat na tiyawa. Kaya managkunag tanong na si Allen. Nami ang usiat. Na dumi awa kay mga ulama kay nidawan ni nami taglarak na ina. Yung gusto taglarak ka nga siya bubuy na tiga painal. Masarap pa kami taglarak. Marami naman na niya nga pipita ay dapat yun. Sana yakpitang guruan, mga guruan na si ako ko lembalembakan. Ito to. Basta tumaningaw na ilotan na kapakay man ang tadi nga kapakay na oras nami mayangap mandi makemuah. Mata na yan. Berarti yang ano saya. Kiatan mga natutulang ranaw na bumi bagu Muhammad Sokwang bada di ka panamata. Mini bagu niya so mga ulama na adna kiaram yan sopan. Sopan mismo haram. Anay bentak wala ka dun final di sinan kejapan. Na adna dolotakan no na dun final di kejapan. Gumawa masuk Ramadan na ana di ketiga berin bumini toko minap ke Japan dia kaya kakakku dia multero na ako mga kakako kaya niya si dari day ini toro yan ako tadi ke Japan di balik paan yuti mo akagay na di ka kepakay ni manto nasalap mani-mani ning kulungon ay dapat yun mga ulit mo Allah mata saya na ino kabata mo din di pagtira berarti yang yung mga kaya taman ng koron sang kaya pipikiran ko kata so pagusay ko ano adum panapaday nagyuto subtero na kana na ino kadum bura sa ditano di makatutuna takatip nagyang kaya mga ulama bala sa tanu wala sa miya kadang lama pa aso bala sina di ka tanong dilunganan wala na amal na so tikututan dingan si na sugo ko na balas na timbangan wala na pakimbagyan yang girampan kasiran ni Malaon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.